Hi guys! So, ngayon guys ay gagawa po kami ng basic and only 20 pesos line. So, let's get started. So, guys, these are the ingredients that you will need. Bowl, mixing tool, glue, activator, which is Ariel liquid detergent. Tapos po, pwede na yan. Guys, ito guys, optional lang. Hindi siya kailangan. Pero maglagay lang po kami. This is only 2 ingredients. Glue lang po sa activator. Ayun lang po. So, let's get... saka po pala, water. Optional. So, let's... Without further ado, let's get started. So, yun guys. So, yun. Maglagay muna tayo ng glue. Wait lang ha. Bakit? So, yun guys. Maglagay muna tayo ng glue. Katayo ako guys, diba? Guys, matipid lang muna kami ngayon guys. Lahat na to? Oo, lahat din na. Lahat din na. Hindi naman guys, onti lang talaga glue namin eh. So, next time, guys, marami na guys. Magkakakuliter na glue na po kami. Saka guys, baka water. Palagyan nyo po ang inyong lagyan ng glue ng water. Madami pa sa... 1, 2, 3, 4, 5. That's enough. Tapos guys, i-shake nyo na lang. Shake. Kapag okay na guys, saka nyo ilagay sa Madami tubig. bowl nyo ulit. Or lalagyan na. Shake glue. Wait lang ah. Wala naman na naman no guys. So, magbabalik ako. So, Guys, di ba ilan ka ba? Di ba wala naman na? Kung baka di ako kita. So, masugusog ako. Oh. Lagyan mo na yung tubig. Parang marami naman. Gusto mo na. May mix ka na. Ay! Okay na yan. Lagyan mo na ng tubig. Ganyan na. Okay na yan. So, next step guys is mixing it. Mix na? Ay, hindi. Usok na ako. Tapos, Hindi ako kita eh. put some lotion. Guys, optional lang to. Pwede kayong hindi maglagay. Dapat siya po maglalagay ako maglagay? ng... Dapat po maglalagay po kami ng baby oil kasi po wala po ng baby oil. Kung gusto nyo lang. Walang pa yan. Unti lang. Yan. Ang Tapos bango guys, niya. keep mixing lang po. May tara pa ako. Yan. Sabihin mo. Hindi ka kasi marunong pa gantong. Yan. Okay na yan. So, the last step guys is putting your activator. Ilan? Guys, unti-unti lang. Put a little at a time. Lalapit Unti lang talaga. Unti. Wala siya nag-activate. Oh, may bubuotin oh. Ayan. Kasi Tapos nga... keep mixing guys. Pwede ba sabihin? Huwag mo na. Sige. Sige. Guys, onti-onti lang guys. Basta nakalagay kayo. Pero clear po yan ah. Hindi medyo. Wala guys, nag-activate na siya. At first time lang, aming to guys, makagawa ng mas time. Ulit. Ngayon yung ulit Kasi kami. po, meron po kami isang YouTube channel, 3 videos lang. So, marami po. Matagal na yun guys. About Natago to. YouTube channel ko guys, Gabby pangalan. Ay guys, ako nga pala si Gabby. Tapos siya po si Althea. Hindi po tayo naka-intro. Kaya mo Ano na. ba yung intro? Introduction niya mo na. Pero hi guys lang. Parang kulang. Kalamihan ko na nga. Kaya nga, dahil alam eh. Ang dami, grabe. So, Ang dami yan. ah! Wala. O baka mag-deactivate. Tawag naman to. Natakot po kami. Guys, kung gusto nyo guys maglagay ng color, okay lang naman po. Sa akin po, di ko na po lalagyan. Kasi po meron